Lights on o lights off? Lights... Uy. Lights on. Bakit lights on? Para makita mo yung halaga po niya na hindi niya nakikita sa iba, na sa'yo mo lang siya mapupunta at wala nang iba pa. And I thank you. Break it down. Diba? Ang galing. Inamin niya po sa akin na meron na siyang asawa at anak. Makikipaghiwalay ba ako sa kanya? Hello po, ito po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad. Marami ang nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Hi everyone! Welcome back sa inyong bagong kinahuhumalingang podcast kung saan nais ko magpasalamat kasi alam nyo bago pa lang tayo pero ang grabe kayo, favorite nyo masyado kasi andun lang tayo sa top podcast, andun lang tayo sa trending podcast. Sobrang dami kong utang na loob sa inyo. Kaya gusto kong mag-shoutout na screenshot ko ang ibang nagko-comment dito sa Spotify. So, yun ang ano ko sa inyo, ang life hack ko sa inyo, mag-comment kayo tapos shoutout ko kayo sa mga next episode. Hello kay... Asan na ba yun? Asan na may isang cellphone ko? Doon siya yata. Okay lang yan. Thank you. Hi, kaya sa camera dyan. Ayan, ito pala. Okay, babasahin ko kasi ito yung utang ko sa inyo. Waiting. Ayan, eto. Alright. Hello kay Rica Arellano na sobrang suki ng Tita Max Podcast. Hello kay Lynn. Hello kay Anna Lorraine. Kay Jessie Bravo. Kay Gloreds 8076. Kay Pasis Maribel. Kay Kimberly Santiago. Hello. Kay Tin Rivera. At sa buong Rivera family. Thank you so much for supporting. Thank you, X. Here's my phone na. Thank you so much. And of course, sa mga susunod na episode, I would love to read your comments para ma-shoutout ko rin kayo. At kung may gusto kayong isend na Tita Max Confession, sobrang matutuwa po ako at ang ating masusunod na bisita. At bago ko po sabihin ang kanyang pangalan, gusto ko ipakilala sa inyo ang ating bisita na ayon sa aking pagkakakilala sa kanya, siya ay napaka-hardworking, masipag na self-managed influencer. Tama, di ba? Yes, sir, Honor. Correct. Magaling siya at talented siya sa spoken poetry kahit pa yan nai-impromptu o biglaan. Walang kopyahan, ganon. Siya ay ang mahal ni Troy Toyor, Elmer aka Troy Toyor. Siya din ay isang entrepreneur kasi favorite niya maggawa ng mango graham na minsan walang mangga. Apo, kasi po yung mga iba pong mga customer ayaw daw po na may mangga kasi may diabetes daw, bawal daw. Pero yung mga iba daw mong menu, may mangga naman po. May knickknacks, may Wow. biscuit. Thank you for Thank you, Your elaborating. Honor. Please welcome Queen Yasmin on Tita Max! Greet Thank your you. fans! Thank you everybody for supporting us to me. Start day 1. Hindi niyo ako iniwan sa ere. Simulat sa pulan dyan pa rin kayo. Sinusubaybayan niyo pa rin ako. Hanggang sa dulo na walang hanggan. And thank you for having me here. Ate DJ Tanya Chinita. Hey, Your Honor! Ilan yung flowers mo today? 12 po. 12 yan? Tama natin yung 12. Bakit 12 mo naisip na i-flower today? Bali, same po dito sa mismong Oo nga, outfit napansin na color ko. po. May yellow, may red, may pink po. Oo. So, kino-coordinate mo ba yan according sa damit mo, yung flowers mo? Opo, depende po dun sa outfit po, Your Honor. Wow. Napansin ko, 'di ba, si Queen lang talaga yung fashion statement na ito yung trademark mo, kung baga kung may gagayo, magbayad sila. 'Di ba, no? Saan mo binibili yung yung flower queen things mo? Pwede bang sabihin? Oo naman. Sa po, sa Shopee po. Siyempre, kasi endorser yun ng Shopee. Queen things only. Grabe, hindi na kita maabot, Queen. Dili man, sakto lang. Di ba self-manage ka na? So, ikaw, dumirect din sila sa'yo. Sila Shopee. po yung nagdedirekta pong nagme-message po sila sa akin through Viber po, Your Honor. Oo, kasi lagi mo pinopost, self-manage na ako, wala, di ba? Hanggang ngayon yan. Apo, self-manage yan pa rin po. announcement po sa lahat ng
speaking engagement, sa lahat ng hosting, sa events, sa endorsements ni Queen Yasmin, self-manage siya. So kung merong magsasabi, ako manager, hindi yun totoo. Yes po, umalis Yan. po ako dun sa dati ko pong previous manager. Joke lang. Bakit Queen Yasmin ang pangalan mo? Ano po, Ito ba yung tunay dahil- mong pangalan? Ano po, ang tunay ko pong pangalan po, Yasmin Marie Maliksi Asistido po. Tapos yung Queen Yasmin po, Your Honor, yung binansagan po sa akin ng mga netizens po na Queen Yasmin po. Kasi daw po, kasi daw po, marunong daw sa lahat po ng mga bagay-bagay daw, all around Ibig daw sabihin, po, Queen. Sumasayaw. Queen. So, Tapos nag-i-spoken word po with Rebecca down niya. Grabe, di ba? Oh. Alam mo, ito yung na-realize ko sa ating mga influencers. Katulad niyan, yung Queen, ikaw ba nagdesisyon na, itong Queen, lalagyan ko Queen pangalan ko? Ikaw? Parang ikaw? sinapuso ko Sinapuso po na... mo. See, kung meron kayong iniisip na nickname o gagawing pangalan as a vlogger, maganda sa netizens talaga. Tingnan mo yung comments. Kasi yung Tita Yes. Max ni Tita Tanya mo sa comment section ko din nakita. Sabi ko, ganda nito. So, yun. Tapos, Queen, pang ilang ka sa magkakapatid? 2 po, Your Honor. Ako po yung bunso po. Bunso ka. Okay. Yung panganay, saan? Nasa kabilang bahay po, yung kasama po niya yung asawa at anak po niya po. Yun yung minsan inaalagaan mo mga pamangkin mo, tama? Apo, yung pamangkin Ang ko bait mo naman, Tita Queen, things only Diba? Inaalagaan mo yung mga pamangkin mo. Apo, Ilan taon na ba yung ate mo? 25 years old po. Siya? Apo, Tapos ikaw? 24 po. Magkasunod kayo. Para lang kayong kambala, no? Sobrang magkamukha ba kayo ng Apo, sister mo? sinasabi po dun sa comment section, kambal mo po ba siya? Tapos sabi ko, magkalapit lang po. Ayan, magkalapit. Pero Opo. yung parents nyo, both andito pa sa Cavite, sa Yung Manila. mama ko po nasa itaas na po, nasa heaven na po. oo. Kinamatay po niya, kidney failure po. Mm-mm. Pero yung papa ko naman po, may sariling pamilya na po siya po. Iniwan po niya po kami nung namatay po mama Si ko mama? po. Hindi po niya po ako sinuportahan po simula nung pagkabata po ako. Totoo? Apo. So hindi mo nakalakihan magkaroon ng tatay. Hindi mo alam paano alagaan ng tatay. Opo. Naiiyak si Queen. Naiiyak. Pero naiiyak kayo ngayon, Queen. Ibig sabihin, kahit pa paano, inaamin mo ba na longing ka sa pag-aalaga ng tatay? Gusto Parang mo? gusto mo pong ma-experience yung pagmamahal, yung Oo. pag-aaruga, Oo. yung laging andyan, Oo, laging oo. sinusuportahan ka po araw-araw sa mga Mm-mm. bawat lakad Mm-mm. niyo po, sa bawat minuto, sa bawat paglagkad mo. Ayun po. Sorry naman. Uy, nag-spoken word po. Ayun. Napagano na ako, Queen. Napa-climax na ang ate mo. Ngunit. Napaiyak, ngunit. Ayan. So, ano ba province nyo? Ano po, Occidental Mindoro, Your Honor. Mindoro. Tapos, kailan ka dito sa Manila or sa NCR? Pero lumaki po talaga po ako sa Manila po, sa may Mandaluyong po mismo. Bakit? Sino nagdesisyon na magpunta kayo dito sa Manila? Ano po, doon po ako lumaki po nung around 2000 to... Dinala kayo ng mama mo? O ng sino? Doon na po kami lumaki po with my mom po. Doon na po kami nagkakilala. Lahat-lahat po ng mga kamag-anak ko po. Doon na po. Okay. Andun yung kamag-anak nyo Apo. sa Manila. So, napupunta-puntahan mo sila ngayon doon sa Mandaluyong. Apo, sa Mandaluyong din po sila nakatira po. Okay. Yung Queen Yasmin, kailan nagsimula yung parang, gusto kong maging social media influencer, gusto kong maging tiktokerista? Paano nangyari? Ano po, last 2017 lang po, parang gusto ko pong mag-post ng some videos lang po, parang katuwaan lang po. Tapos hindi ko po akalain na magte-trending po siya, na magbo-boost po. Anong video yan siya? kinabukasan po. Yung pinost ko po yung hayaan mo sila, tapos pinalitan ko po ng lalaking Ay, oo manloloko nga! po.
Parang Ayun po. iniiba-iba, ginagaya mo yung XB. Tapos pinunutan ko lang po ng Ng lalaking lyrics. manloloko po. Oo, naalala ko yan. Nilike ko yan. Correct. Kaya mo pa yun maalala? Yes po, Your Sige. Honor. Please welcome. Intro kita. Please welcome on Tita Max. Queen Yasmin. Hayaan mo sila by X Battalion. Kalimutan mo na yan. Sige, manglibang. Huwag kang magpakahibang. Dapat ay tawal lang. Ang problema sa lalaki dapat tinihinda. Hayaan mo sila ang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan naglalaka. Pagkatapos kang pakinabangan, biglang lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ito na naman tayo. Kailan ka ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo. Kaya girls, wag ka nang umibig para hindi ka masaktan. Kaya kung ako sa'yo, pag-aano na nga tupagin mo, wag yung puro love. Break it down yo. Mga lalaking, mga loloko. Hindi pa pala tapos. Ayun. Yun. Grabe, sa ulo mo pa! Palakpakan natin! Thank you. Queen Yasmin, naalala mo pa? Yes, Your Honor. Grabe, ang galing mo. Ano yun? Bigla mo lang, gagawa ko to ng lyrics, ganun. Ang hilig mo yun, yung contents mo, yung pinapalitan mo yung lyrics, di ba? Apo. Oh, di ba? And ano naman, nagbunga naman siya, nagtrending naman eh. Apo. The entire pandemic, naalala ko, nakikita ko yung mga videos mo sa newsfeed ko, sa FYP ko, sa TikTok, di ba? Yes po, Your Queen Honor. things only. Pero yung balik tayo dun sa sa tatay mo. Nung nag-aaral ka, hinahanap-hanap mo ba siya? Opo, parang Mm-mm. hinahanap mo yung mga haplos ng mga yakap ng mga aruga, yung pag hinahatid ka po sa mga yung sa school, o kaya umaarte, pero sinasabitan sa mga, ka ng, Opo. sinabitan ka ba dati ng medal? Opo, yung Ayun. around yung kinder po to Kinder. po senior high Siyempre, school gusto mo, po. tatay mo yun, di ba? Pero iba po yung nagsasabit po sa akin dati, yung mga kamag-anak ko po, Oo. natuma yung magulang ko po. Oo. Ayun po. Halimbawa, ikaw ngayon meron ng Elmer aka Troy Toyor sa buhay ni Queen Yasmin. Halimbawa, ikakasal na kayo. Halimbawa, hindi para kaligin ng isang Korea. Halimbawa, tapos syempre, kailangan may maghahatid sa'yo sa altar, tama? Opo. Okay lang ba sa'yo biglang susulpot siya? Eto ako, pamapatawad mo ba ako? Ihahatid kita sa altar. Patawarin mo ba siya? Magpapahatid ka ba? Yes po, Your Honor. Pinapatawad ko po siya sa kamalian po na nagawa po niya. Aside from those years na hindi po namin siya nakasama. In the meantime, syempre, bilang isang ama ko pa din naman po siya kahit anumang mangyari po, kahit anumang mga problema ng mga pinagdaanan namin, simulat sa pool, kahit man iniwan niya kami. Pero, siya pa rin ang tatay, anak mo po ako. And I thank you. Iba talaga, Queen Tings, pati pagsagot sa tanong. Eh, Gusto ko na umiyak. Pero nakikita kita, nagsa-spoken poetry. So, napapagano ate mo. Tapos, iba, napaiyak mo ako, Queen. Ikaw ang first nagpaiyak sa akin today at nagpatawa. Okay. Ano sana ba ang ate mo? Okay, ako interviewin mo. how about your daddy po? 1 year na siyang wala. Maiiyak din ang tita mo. Ay, sorry po. Hindi, okay lang. Kaya gusto ko itanong kasi ako naman, lumaki naman ako may tatay. Pero ikaw, yun, so narinig po natin, di ba? Mula sa isang pure heart ng isang Queen Yasmin, kahit di mo naranasan na alagaan, makapiling physically present yung daddy mo, ay papatawarin mo siya pag kinasal ka, papahatid ka pa rin sa altar. Apo, Your Di ba? Honor. Parang nasa Senado lang tayo. So, eto, Queen. Meron tayong tinatawag dito segment na Tita Max Confession. So, may sumulat sa atin dalawa
papayuhan mo siya. Papayuhan natin dalawa. Okay lang ba Okay po, yun? Your Honor. Sa pag-spoken poetry mamaya. Okay, game. Hi, Tita Max. Hi, Queen. Ako po si Miss Formal. 3 months na po kami ni Allen. Isa po siyang polis. Diba yung sa'yo, SG, diba? Apo. Security guard versus police. Ayan. Masarap? Masarap ba si Troy? Uy. Ako. Things only. Diba? Masarap po siya. Gwapo. Hindi, binasa ko lang. Ito masyadong guilty. Secret lang natin yun eh. Secret A. Okay, masarap, gwapo. Pero medyo malayo po yung agwat ng edad namin. Ako po, 24. Siya, 37 na. Aminin ko po na mahilig kasi ako sa mga men in uniform. Alam mo yun, yung police, Apo. SG yan. Kaya, pogi points po sa akin ang trabaho ni Allen kasi parang ang sarap, satisfying sa feeling na parang may superhero kang jowa. Trophy boyfriend siya, ganyan. So, 3rd month rin na nga po namin, akala ko okay na ang lahat. Ngunit, nalaman ko na may asawan na palayan siya. Nakita ko po sa pitaka ng picture niya na meron siyang mag-inap. Pero nung kinausap ko siya, ang sagot po sa akin, hiwalay na kami. May jowa na yan yung ex ko. Hihiwalayan ko ba o maniniwala ako? Love, Miss Formal. Ano masasabi ng isang queen? Thank you for the wonderful Wow, question. Story. Oo. and question, portion. Oo. Yung masasabi ko lang dyan, syempre, iwanan mo na hanggat maaga pa. Lubayan mo na. Kasi may iba na siyang sinisinta or iniirog hanggat maaga pa. Kaya let go mo na siya. Kasi para hindi masira yung pagmamahalan ninyo, yung pagmamahalan nila mismo, ikaw na lang ang umalis. Kasi sa halip na pagpatuloy mo pa ang namamagitan sa inyo, aba hindi na sapat kung itutuloy mo pa. Wala na wala nang pagmamahal, puro na lang paglolokohan na lang ang ating namamagitan. Pero teka lang, ilang ulit mo na lang akong pinaglalaroan na parang Ferris wheel, pinaikot-ikot mo lang ako, kaya let go na lang kita. Sa salitang, kaya kong kalimutan kita, kaya isisigaw ko ang katagang, let go na kita, and I thank you. Ay, grabe, dito lang yan sa Tita Max, buong payo ni Queen Yasmin. In spoken poetry, dito lang yan. Grabe, pero straight siya. Thank Wala you nang po. pag-iisip. Hindi na siya kung sa akin kasi mag-iisip, teka lang, depende sasabihin ko. Pero si Queen Yasmin, straightforward siya. Sabi niya, hiwalayan mo na yan kasi naglolokohan lang kayo. So hindi mo Opo. nabibigyan, hindi ka naniniwala, Queen, ibig sabihin na, hiwalay na kami, may jowa na yan. Hindi mo paniniwalaan yung explanation ng police. Kasi nagkaroon na rin po ako ng past na ganun past na nangyari na relationship ko po dati na nagloko po siya na parang sinabi po niya sa akin na may single daw po siya pero in the first place pala may asawa at anak po pala siya, yung ex ko po dati. Ayun. Parang ganon na relate ganon. ka talaga Parang dito. ganon na ganon po yung story po. Break it down yun. Yan. Ay, relate. So ano talaga, paano mo nahuli yun, Queen? nahuli ko lang po. Paano nalaman? Kasi sabi sa'yo, ang press release niya sa'yo, single ako. Pero paano mo nalaman? Nahuli ko lang po through social media, Your Honor. Na-stalk mo. Paano? Opo. Hanap mo siyang ganyan. Siyempre, fall ka na. Tapos, Na-stalk ko po dun sa FB po niya po, nalaman ko po na may asawa at Asawa. anak po pala siya. Then after that po, may message ko po na makipag-break po sa kanya na hindi na po ituloy po yung Oo. negotiable namin, yung magmamahalan po namin. As long as ipagpatuloy po yun, may masasaktan pong pamilya po.
Ang bait naman ng Quintings only Pero buti gano'n, naka-move on ka agad o masakit din sa part mo? Siyempre po, Your Honor, mas masakit po yun kasi po, hindi po niya sinabi yung totoong estado po niya, yung typical na parang tinatago po niya yung nangyayari po sa kanya. Umamin ba siya o sabi niya hindi? Ano sabi Hindi niya? po niya Hindi inamin nung umaamin. una. Pero Oo. ako po yung nagsabi po sa kanya na Alam ko na. nalaman ko na. Oo. Pero yung sinabi mo na, alam ko na, sinabi niya na rin na, oo, totoo yan. Apo, sinabi po niya, parang inampranta po niya na sa Mm-mm. akin, na message po niya sa akin through messenger po. Nasabi po niya sa akin na, oo, meron akong asawa at anak. Ayun po. Inamin. Hindi naman niya sinabi na, pero nagkakaproblema na kami niyan. Hindi ganon. Hindi po Hindi niya sa siniraan yung sinabi. misis niya, yung asawa Hindi niya. po. Ba't ka daw niya ginawa? Hiningin mo ba yung explanation? Siguro po parang laro-laro lang. Parang dito sa Cavite, may Ikaw jowa siya. oo. Pero dun sa province, yun yung asawa po niya. Parang ganun. Kailan yan Parang nangyari, third Queen? party ba? Oo. Parang ganun. Parang So parang nilalaro naging po. kabit ka, no, na hindi mo alam. Opo. Ilang months yan kayo? Naging kami po dati po nung 2022 ata yun. Oo, pandemic, Opo. no? Sa chat-chat lang. Tapos Loko yan, gago yan, nakipag-break po ako sa kanya December 2022 po. Okay. So, kumbaga kung makaka-move on ako mabilis-bilis, hindi pa naman ganun katagal, same year lang. Umiyak ka? Apo, Your Honor. Umiyak ka. Pero nakasama ba siya sa mga videos mo sa TikTok? Hindi. Ay, hindi po. Kumain lang po kami sa mga restaurant po. Ganyan. Kumain. Hindi ka naman binembang, hindi naman. Hindi po, Your Honor. Buti naman. Galit ako, di ba? Buti naman matibay ang isang pinsa pagiging. Uy, kita ako din eh. Ako nga, okay lang eh. Naku, nakakatuwa. Di ba yung sagot niya? Guys, yung sagot niya straightforward na, wag mo nang pagbigyan kasi ako naranasan ko na yan. So, sinasabi mo ba, Queen, na pag may sabit na o pag may halimbawa, legit na hiwalay na talaga sila, bibigyan mo ba ng chance? Halimbawa, totoo. Bibigyan mo ba ng chance? Hindi na po Hindi na siguro rin. po kasi once na nagloko siya, always cheater is always cheater po. Always cheater is always cheater. Shit na shit talaga ang mga cheater. Hindi Pagloloko totoo. is always magloloko. Yeah, diba? Gawa mo nga ng spoken power yung Ay. always cheater game. 1, 2, 3, go. Pagloloko, sa oras na nagloko ka, isa lang ang ibig sabihin nun. Tinatalikuran mo yung tunay mong asawa na inako mo siya, yung responsibilidad mo, sinabi mo sa altar na pinangakuan mo siya na sasabihin mo na mahal kita, ikaw lang ang kasama ko hanggang sa hirap at ginhawa. Pero ano yung ginawa mo? Sumama ka pa rin dun sa kabit. At nalaman mo na lang na wala na palang kabuluhan, na itigil na lang natin to kasi wala na eh. Wala nang pag-asa kung itutuloy pa natin. And I thank you. Grabe yung may teary-eyed pa yung Queen Yasmin, Queen Things Only. Pero ang tanong ko, Queen, paano mo di ba ikaw hindi mo na-prevent yung sarili mo na ma-fall, may asawa pala siya. Paano kaya malalaman ng isang tao kung may asawa na at anak ang isang lalaki? Kasi ngayon ang hirap madaling sabihin ng mga lalaki na, katulad niyan, naloko ka. Paano tayo hindi masascam na may asawa na sila? Malalaman nyo po sa pamamagitan ng social media po. Ayan, social media. I-stalk nyo po sila kung Ayan. meron na po ba silang asawa at anak po. Mm-mm. And wag po tayong padalos-dalos ng desisyon sa pag-ibig po. Alamin po muna natin personal na buhay po nila. And bago po tayo pumasok dun sa estado ng relationship again and again. Ayun po. So social media, pakasimple. 'Di ba totoo naman? Wala O tayong kaya alam pupunta pa tayo ng O kaya po kapag meron po silang married na sing-sing sing-sing. po. Minsan hinubad kayo mga lalaki yan eh.
Kaya si Troy Toyer, pa nag-ano kayo titignan mo. Kinikilig talaga yan siya. Oo, inubad nila yan. May kilala ko nilalagay dito. Ay, sige, pero para makapambabae. True lalo. True lalo. Diba? Ganun. So, hindi mo na talaga bibigyan. Kasi nga, in the first place, nung maging kayo, hindi niya kinonfess na may asawa siya. Kung hindi siya honest sa sa mga unang buwan ng relasyon nyo, paano mo siya magkakatiwala na magiging honest siya the entire relationship, di ba? Tama, di ba? Malaking bago yun. Di ba? Queen thinks only. Isang A naman dyan. Ngayon, Queen, meron tayong top 5. May question si Ate Tanya mo. Sure. Sasagutin mo lang to. Sure. Go. Are you ready, Queen? Ready! Isang A naman dyan. Go, VTR! A. Kung masasagot mo sa pagsa-spoken poetry o kaya kanta, go lang. Sure. Lights on o lights off? Lights. Uy. Lights on. Bakit lights on? Para makita mo yung halaga po niya na hindi niya nakikita sa iba, na sa'yo mo lang siya mapupunta at wala nang iba pa. And thank you. Break it down. Diba? Ang galing. Para makita yung halaga mo sa, ano yun? Hindi nakikinig. Para makita yung halaga. Halaga. Diba? Lights on. Gusto mo bukas ang ilaw? Opo. Okay. Live-in o kasal? Kasal. Bakit? Para kasalin mo siya sa buong buhay mo, na hindi mo siya iiwan, hindi mo siya pababayaan kahit anumang mangyari, kahit anumang pagsubok man ang dumating sa'yo. Kasalin mo siya sa buong buhay mo kahit anumang hirap na dumarating sa'yo. And thank you. Ibig sabihin kayo ni Elmer aka Troy Toyor, nakikita mo na hindi kayo magli-live-in. Kasal kayo. Bago kayo magsama, ikakasal kayo. Nag-live-in po muna kami. Uy! Ang galing. Ang galing, good. Mamamatay ako sa'yo. Nag-spoken poetry. Ganun pa ang ate mo. Totoo pa naman, kasal. Live-in po kami. Pero yun yung bahay niyo sa Dasma. Yun. Diba? O siya yung naggagawa ng CR. Hindi po yung mga tumutulong yan siya. po. Oo, tumutulong siya. Pero ngayon duty pa yan siya. Opo, pagkatapos naman daw po nung yung inaayos po nung CR, magbabalik ng work na po siya po, Your Honor. Anong feel, ilang weeks na, months na kayong live-in, partners? Start February 2025, Your Honor. May bembang live na si Queen. Wala pa po. Ano yung hiwalay? Kwarto? Magkasama po, Your Honor. Mamamatay ako sa'yo. Wala, tingin na ganyan? Tingin sa iyong tingin. Makuha ka sa tingin. Masarap humalik si Troy Toyor. Uy. Tanong lang. Di ba bulong mo lang? Hindi narinig. Atin lang yun. Sa amin lang yun na. Huwag kayo sumasali dito. Okay. Eto. Okay, live-in na pala kayo. Sige. Magbigay ka ng isang red flag ni Elmer aka Troy Toyor. Uy. Red flag niya. Kasi last time may nakita kang video mo, umiiyak ka. Nagkagulo yung mundong netizens. May anong ginawa ni, alam namin ni si Elmer aka Troy Toyor yun yung pag-iyak mo, anong ginawa niya? Yung dun sa pag-iyak na nag-trending po ako, yung red flag po niya kamakailan. Kapag
ano po, parang sinasabihan ko lang po yung anak po niya po dun sa tinitirhan po namin dun Oo, sa andun sa Dasma kasama po. niyo, oo. Kasama po Oo. namin. Yung anak po niya na ayun po yung dati po niyang GF po. Oo. Pero hindi naman po sila kasalang. Kasama ko po dun sa bahay po yung mama Ilan po. yan, yung anak ni Troy Toyor? Isa lang po. Isa lang. O sinaway mo, anong nangyari? Parang pinapagalitan po niya po, parang inaano ko lang po, parang sinasaway ko lang po na mali po yung ginagawa po niya na maglaro po muna kasi nag-aaral po siya, ganyan. Oo. Concerned ka lang naman, pero Opo. parang mali yung interpretation ni Opo. Elmer aka Troy Toyor. Pero yung anak po na yun po, nasa poder naman po Umalis na doon. ni Troy Toyor po. Andadan pa rin Pero po ang bait mo, Queen, di ba? Palapakan natin si Queen para Thank you po. para tanggapin mo yung anak niya. Tapos ikaw pa yung magagalit. Ay, sorry. Pero pinatawad mo na siya. Kasi nag-cry-cry ka doon, nag-alala kami. Ang mundo ng social media ay umiiyak sa... Tapos alam namin, anong gagawin namin kay Elmer? Sabi, aka Troy Toyor, kasi pinaiyak ka. Pero okay na yon. Okay naman Napag-usapan na po. niyo na yan siya. Apo, napag-usapan Ngayon, anong na red po. flag niya? Ayun po, yun lang po yung mga red flag po niya. Yung Oo. mga, lagi po siyang nagagalit na walang dahilan po, ganyan. Ni Toyo. Ayun po, minsan nagiging cold po siya, tapos di mo namamalayan po, ayun. Paano naging cold? Bakit? Malambing lang ba kayo lagi dapat? I mean, sa entire relationship niyo, lambingan kayo, ganyan? Hindi po kuwela po, tapos parang Kwentuhan. Pero minsan merong siyang mga katahimikan, ganyan. po, pagka tumatahimik po siya, tapos lumalabas po siya, tapos parang nagiging iba na po yung way po niya. Parang hindi na po katulad po ng dati po. Iba na yung paraan niya. Hindi ka na nilalambing pag nag-aaway kayo. Opo, Di ba parang- naalala ko dati, di ba yung nag-break kayo? Last Opo. year yun di ba? Nag-break kayo. Tapos, sumbong-sumbong ang Queen. Sabi niya, Ate Tanya. Sabi niya gano'n. Tapos sinuyo ka niya, di ba? Opo. Nilibre ka niya ng minute burger. Opo. Di ba? Queen things only. Tapos naging kayo. Ngayon hindi na gano'n manuyo. Hindi na po. May- Kiss na. Uy. Sobra ka naman, Queen. Pero hindi na, nagbago na yun. May nagbago sa nung nag-live-in kayo, may pagbabago. Parang may nagbago po. Sa Onti po. kanya? Parang kapag hindi po kami okay together po, parang binabaliwala po niya po ako. Parang hindi po niya po ako pinapansin po. Parang kalmado lang po siya po. Oo. Tapos natutulog lang po ako ng umiiyak po, ganyan. Ayun So, po. hindi siya nakikipagbati na, bati na tayo. Sorry Pero sa parang nagawa. kinabukasan po, Wala lang. nagbabati na po kami, ganyan-ganyan. Parang away-bati po kami like that po. Naiiyak siya. Uy. Uy, grabe ka talaga. Tigilan mo yan. Pigilan. Pigilan ng iyak. Diba? Pero happy ka. Apo. Happy ka. Nagsisisi ka ba na nag-live-in ka? And ito na yung fourth tough question. Hindi nga. Fourth. Uy. Nagsisisi ka? Amin na lang yun eh. Diba? Talaga. So, anong plano mo? Ipagpapatuloy pa rin po kasi sayang yung kasi yung Sayang kasi yan, ginagawa na ni Troy eh. Nagpalitada na. Nakatiles na eh. Hindi, ganito yan. Queen, may sasabihin ako sa'yo. Okay po. Okay. Walang perfect na marriage. Walang perfect na live-in ano yan, na mag-live-in. Walang perfect na ganyan. Maski yung magjojowa, walang perfect. So, dumadaan talaga sa stage na ganyan. Adjustments ang tawag yan. Ngayon, nasa inyo na ang decision ko. Despite, nasa iyo na especially kung ito bang ugali ni Elmer aka Troy Toyor ay matitiis ko yung ganitong coldness niyan, pagbabago niya. So, nasa yung decision yan. But of course, hindi ko ginajustify na tama yun. Na
dapat konsentihin yun, mali yun. Yung nagbago, di ba doon mo malalaman red flag yun eh. Kasi nagsama lang tayo sa isang bubong, nagbago ka na. Hindi mo deserve yun. Kasi queen thinks only A, di ba? Okay po. Dapat kausapin mo siya. Huwag mo hayaan na lumilipas lang tapos nagbabate tapos di nasesettle. Dapat i-voice out mo na, nagalit ako sa'yo kasi nagbago ka na ganito. Hindi porke mag-asawa na tayo, hindi na natin gagawin yung mga ginagawa natin before. Hindi ka makakabembang pag... Uy. Di ba? Hindi totoo. Gusto nila bembang lang. Tapos pag ikaw hindi mo, yung needs mo, hindi nila i-fulfill, di ba? Yung emotional needs mo. Ganun. Hindi pwedeng sila lang. Yung sexual needs na lang nila ang ibibigay natin. So yun ha. Yun, pag-isipan mo yan ha. Apo. Okay, next tough. Oo. Ikaw pala. Okay, last top 5. Bukod kay Troy Toyor, sino yung lalaking minahal mo ng sobra? Uy. Dito lang yung exclusive sa Tita Max. Ano mo yan, spoken poetry. Uy. Hindi, initial lang. Game. Ibubulong ko na lang po. Letter I. Hindi naman nila yan kilala. Hindi totoo, hindi. Alam mo, hindi naman tayo, nasa, realistic world lang tayo. Hindi isang tao lang. Minsan, multiple people, yung multiple persons yung minamahal natin sa buhay natin. Minahal natin siya, iba yung pagmamahal natin siya, pero greatest love din natin siya. Ganun talaga, tao ka. Huwag kang mahihiya wag mo isipin yung sasabihin ng ibang tao na, ang daming mahal niyan. Okay lang yan. Apo, So, si letter I, mahihiyang magtanong. Meron pa akong isang tough question. I-rate mo yung sarili mo sa pagiging talented. 1 to 10. 10 being the highest. Gaano ka-talented ang isang Queen Yasmin? Siguro po mga 9. At dahil special ka dito sa Tita Max, pwede bang gawa ng, kanina kasi may ginawa ka ng theme song for Tita Max podcast eh. Pwede bang spoken poetry for Tita Max? Sure. Okay. Please welcome Queen Yasmin on Tita Max. Tita Max, na laging andyan, na kahit anumang mangyari, kahit sino man ang tumalikod sa'yo, na andyan pa rin ang Tita Max sa'yo, na isang tawag mo pa lang, isang message mo pa lang sa kanya, na laging andyan, kayang humarap sa'yo, na laging andyan all the times, na laging haharap sa'yo kapag down na down ka na, kapag may napaghihirapan ka na, at wala kang mapagsabihan, andyan lang yung Tita Max mo, nang haharap ng mga problema sa'yo, na hindi ka tatalikuran kahit anumang mangyari, kahit na mawala yung mga kaibigan mo, andyan lang yung Tita Max, tita, may problema ako, tita. And I thank you. Totoo kasi yun, pag may problema dito dadalahin, di ba? Thank you, Your Queen. Honor. Thank you, Queen Yasmin. Dahil walang preno-preno, sumagot ka sa atin top 5. Ito ang aking regalo sa'yo. Wipes. Ang tawag dito, Tita Max Starter Pack. Pineapple juice. Alam mo ba saan uminom ka ba yan? Yes, Your Honor. Okay, eto. Yan. Snowbird. Kumakain yan? Yes, Your Honor. Okay, yan. Thank you. Alam ni Troy Toyor yan. Pag alam niya yan, iiwanan mo si Troy Toyor. Thank you, Queen! Mahilig siya na to eh. Mahilig siya niyan? Oo. Masarap. Yeah! May gusto kang i-promote? Po, may FB page, may Queen Yasmin, may Instagram Queen Yasmin, may TikTok Queen Yasmin, and I have upcoming gigs this September. I'll update you on my FB page Queen Yasmin and the other social media accounts.
And I have upcoming new song soon. Ka muna dyan. Up ka. Oo, yung Mango Graham. Para umorder. My Business Queen Mango Graham special this coming September 14. Mag-open na po kami ulit. Order na po kayo sa next schedule po. Ano ba mga yan, variety flavors ng Queen Yasmin Mango Graham? Ano po? Mango Graham without manga. Tapos ano po, with marshmallow, with knickknacks, with biscuit po. Wow, ang dami, no? Nakita ko talagang tuwid na tuwid pa yung mga biskwit, no? Ang sarap, pero di ba, ang daming review, good review, di ba? Yes, Sir At ang Honor. daming nagtitiwala sa'yo. Thank you. Thank you. Queen Yasmin. Thank you so much sa pagpunta sa Tita Max. Sobrang Thank you. happy kami. We love you so much. At Saranghayo. Oo, salamat sa yung pagiging totoo. Napaka-genuine. Palakpakan po natin. Thank Isang A you naman po. dyan, A. And guys, salamat sa pakikinig ng episode na to. Please, mag-comment ka Thank naman you at po. pa-share ito sa lahat ng kaibigan mo. Tapos next episode, babasahin ko yung comments nyo. Thank you so much. Again, this is your pambansang tita. Ito po si Tanya Chinita. At ito ang usapang sobrang sagad. Marami ang nalalandad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Hey!